Doon tayo tungo sa competitors natin mismo, yung mga celebrity. Oo. Number one talagang competitor. And kumita. Hi, ako nga pala si Romeo Estujado. At itong video na to is hindi lamang po para sa mga baguhang YouTuber, kundi para din po sa mga nagbabalak na magkaroon ng YouTube channel nila. Ito po ay mga problema kinakaharap ng mga baguhang YouTuber. Ako rin po yung may baguhang YouTuber at marami din po ako naranasang mga problema sa pagkakaroon ko ng YouTube channel na ito. O sa pagkagawa ko ng mga videos or pagpasok ko sa community nito. So una is, ang problema natin is, ano nga bang klase yung video yung i-upload natin? Problema kasi talaga yan kung anong klase yung video yung i-upload natin. Maliban na lang kung i-download mo yung video na hindi sa'yo, di ba? Instant yun. Pero kailangan dapat hindi siya copyright claim, hindi siya copyright strike, hindi siya block sa country mo pag re-reuse mo yung mismong video na hindi naman sa'yo. Ayun. Kasi wala ka pa talaga kasi idea eh. Hindi pa naman kasi malawak yung idea mo sa YouTube industry or sa YouTube community. Wala ka pa kasi hindi ko anong i-upload mo videos. So, yun, magda-download ka lang mismo ng mga videos na hindi galing sa'yo. Kaya nagkakaroon ng problem sa rules ni YouTube. Nagkakaroon ng strike yung YouTube channel mo kasi hindi nga malamang hindi sa'yo yung content na ina-upload, yung ginagawa. Pangalawa is yung mismong video to upload. Video to upload na meron ka rin naisip na content. Madali lang naman kasi yan eh. Madali lang yung paggawa ng video mo or madali lang yung pag-iisip ng pamamaraan ng pagkaroon ka ng videos na i-upload sa YouTube. Una, yung magbibideo ka lang kapag nagkakain ka, kumakain ka sa loob ng bahay mo, kumakain ka sa labas, nagbibideo ka lang, naglalakad ka papuntang sa mall, nagbibideo ka habang nag-toothbrush, nagbibideo ka habang naglalabas, nagbibideo ka habang naghugas ng pinggan, nagbibideo ka habang nagdantibin, nagbibideo ka habang kinakausap mo sarili mo, mga ganong klaseng mga videos. At least content din naman yun. At least sariling sikap mo yun. At least sariling video mo yun. Ikaw mismo na sa video na nilalaman. So at least may tinatawag tayong na content creativity. Sariling opinion o sariling gawa-gawa ko lang naman po yung mga problema to. Pero I think kasi naranasan ko naman talaga lahat ng ito. Lahat ng mga problema ito. Yun. At least may content creativity na tinatawag. Kaso kahit anong videos man yun, at least na-upload mo siya, nagawan mo siya ng video, at least merong content na tinatawag, at least naging content creator ka na mismo. So ang problema nga lang doon is paano ka magkakaroon ng maraming viewers? Random naman kasi yung mga video na ina-upload mo. Random in the sense na, ano ba yan? Naghuhugas lang siya ng plato, naglalaban lang siya ng plato, nagtutupos lang siya, tumaalis lang siya, parang ganun lang yung mga videos mo. At least, doon na tayo sa point na sariling videos mo yun, sariling gawa mo yun, sariling capture mo yun, sariling photography, videography, sarili mo yun lahat. Pero paano kanila mapapanood ulit? Ikaw parating ganun lang naman pala yung mga videos na ginagawa mo. So, tungo tayo sa pinag-usapan natin content creativity. Meron tayong naisip na content. Oo. Pero kailangan dapat meron tayong niche video or niche channel natin. Dapat naka-niche yung channel natin.
yung mismo meron tayong tinatawag, I think branding na tinatawag. May branding na tayo. So, either na beauty cosmetic, beauty yung video vlog na ginagawa mo, or travel vlog, food vlog, try on haul, mukbang, mga tutorial, editing, mga reaction videos, mga gaming videos, tutorial or gaming vlog, mga ganun klaseng mga vlog. At least ginawa mo, at least meron kang niche na tinatawag. So, pumili ka lang kung anong content o anong branding name. Dapat may consistency tayo. So, kung anong community ka, doon ka lang mag-focus. Nangyari din naman kasi sa akin, naging problema ko din naman kasi sa akin. Yung mismo wala tayong consistency yung mga bagong YouTuber. Kasi gusto natin yung lumawak talaga yung mismo agad-agad yung network natin. Gusto natin i-try yung mga different recipes or different ingredients. Oo nga, meron nga travel vlogs. What if i-try ko naman yung travel vlogs? What if i-try ko naman yung mukbang? What if i-try ko naman yung unboxing? What if i-try ko naman yung video tutorial? What if i-try ko naman yung makeup tutorial? What if i-try ko naman yung food haul? Mga ganon. Marami tayong gustong i-try. So, naging resulta, naging random na yung mismong content mo. Naging random na yung YouTube channel mo. So, magiging problema nun is, yung mga viewers mo recently, hindi na sila manunood kasi, yun na nga, nakafocus na sila doon sa, na naging random na yung video vlogs mo, naging random na yung YouTube channel mo. Eh, yung pinapanood ko lang dati is ganito, ganyan, all about ganito. Tapos ngayon, naging ganito ka na. Eh, yung mismo mga viewers na yon, kaya sila kasi nanonood sa'yo. Kasi, doon sila nag-focus sa isang community na gano'n. Ganon. Kibalit, kunyari si Juan. Ang gusto niya lang talagang community is yung community ng gaming. So, kapag nalaman niya na nag-iba ka na ng content, nag-iba ka na ng mga ginagawang video, eh, madidismaya siya, madidisappoint siya kasi umiba na yung content mo, iba na yung nilalaman ng mga content mo. Napaka-importante kasi talaga sa ating yung niche video, yung branding natin mismo. So kung ano mang mismong community ka, doon ka lang talaga mag-focus. So i-avoid yung random sa mga bagohan natin yung mga vloggers, sa mga bagohan ng mga babalak ng mga vlog. Avoid po natin yung talaga yung magkakaroon natin ng random vlog. Problema din yun kasi. Pero at least meron kang na-upload na mga videos, plus factor din naman kasi yun. At saka hindi na magsili sila magdidikta sa mga gagawin mong content eh. Ikaw at ikaw din naman mismo yun. Wala din naman silang pakialam kung anong i-upload mo. Pero yun nga ang disadvantage, hindi na sila babalik sa'yo, hindi na sila manunood sa'yo, hindi na sila magiging loyal sa'yo kasi umiba na yung content mo. So, tungo tayo sa next part. Ang next is yung content creativity nga. Yun na nga, doon na tayo sa content creativity. Tapos na tayo sa content creativity, meron na tayong content creativity. May naging content creator na tayo kasi marami na tayong content na ginawa, marami na tayong videos na ginawa. Pero yun na nga ang problema, naging random na yung mga videos sa YouTube channel natin. So number 5, uploading your vlog. After natin i-upload natin yung vlog natin, paano natin i-promote yung vlog natin? Maraming ways to promote natin yung mismong vlog natin. Pero kung hindi siya mabenta, wala tayong magagawa, hindi naman talaga mabenta talaga yung vlog na ginawa natin. Kaya nahihirap pa natin yun. Kung hindi na talaga siya mabenta, at least passion mo naman talaga yung pagbablog. At least, ginawa mo yung effort, effort, tapos, time, T for passion,
M for money, kasi meron ka ning in-expend na money sa pagbablog mo. At yes, yun, doon na tayo, panghawakan natin talaga yung passion, tapos commitment, tapos yung pagiging creative natin. Panghawakan natin yun. Huwag muna tayo dun sa mga, dahil meron advantage yung makakaroon tayo ng pera. Huwag tayo dun. Problema kasi ng mga bagong YouTuber. Kasi, kaya ako gumawa ng YouTube channel kasi gusto kong kumita. Doon na tayo sa practical. Oo din naman. Totoo din naman makakaroon tayo ng earnings na tinatawag doon sa pag-YouTube natin. Pero, it takes time. Tatagal at tatagal yung process ng aangat ka. Hindi naman kasi yung minamadali. Yung tipong pag nagsaing ka, dapat totoo agad. Hindi. Maghihintay ka talaga ng maludo siya. Maghihintay ka talaga ng makook or ma-warm mismo rice na niluto mo. Diba? And also, yun na, doon tayo sa mga social medias. Mahirap kapag gumagawa ka ng YouTube channel, hindi ka more popular sa mga social medias. Wala kang network sa Facebook, wala kang network sa Twitter, wala kang network sa Instagram. Paano mo ipropromote yung video blog? Yun yung mahirap sa mga bagong YouTuber. Wala nga tayong network, wala nga tayong mga loyal friends na manunood sa atin. Para tayo mag-upload ng mga videos natin, walang manunood, wala tayong subscriber, wala tayong mga loyal viewers. Sad life. So, advantage talaga yung mga social media influencer natin. Hindi lang sa YouTube, kundi is social media influencer ka sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, sa Tumblr, sa TikTok, sa kahit anumang social media platforms yan. Kung social media influencer ka talaga, fast factor talaga kapag nag-YouTube ka. Kasi, lalaki mismo yung network mo, dadami yung subscribers mo, dadami yung mga viewers mo. So, yung mga problema ng mga new YouTuber, kasi na-left behind na sila eh. Wala na talaga akong chance kasi yung mga competitors ko, mga social media influencer, sikat sa Facebook, sikat sa Twitter, sikat sa Instagram, sikat sa TikTok. Paano na ako left behind? Yun yung mga thinking ng mga new YouTuber. Masakit mong isipin pero yun naman talaga yung totoo. Kapag sikat ka talaga sa certain type of social media, then yun, meron kang talagang chance na magiging sikat sa YouTube industry, sa YouTube community. Pero kung hindi ka talaga sikat sa mga ganon, sa mga social media, then pahirapan talaga. Mahirap. Ganun lang talaga yung word na masasabi ko, mahirap. Saka lang talaga ng sipag at syaga, dapat nilaga mo muna yung mga ihahain mo sa mga tao. Dapat nakahain na talaga. So, sunod ng problema natin is yung editing your video. So, marami talaga mga new YouTuber, mga bagong YouTuber is nahihirapan talaga sila kung paano sila mag-edit ng kanilang mga YouTube, mga video content, kung anong application gagamitin nila. So, hindi naman dapat kailangan paghirapan pa natin yung sarili natin dahil yun na nga, na-influence tayo ng mga social media influencers. So, yun yung editing skills nila, ganito na. So, tayo dapat makilevel. Hindi naman dapat. Yun yung problema. Hindi dapat tayo makilevel sa kanila. Dapat kung ano lang makakaya natin, doon lang tayo. Especially if baguhan ka pa lang. Kung raw lang talaga yung video na ginagawa mo, then go for it. Raw lang talaga. Dun, stick ka lang doon. Doon ka na talaga mag-effort if lumaki na yung network mo.
doon ka na mag-learn in how to video editing, paano gumawa ng thumbnail, paano gumawa ng banner, paano gumawa ng avatars. Doon ka lang, kung doon mo na critique or doon mo na paghirapan yung sarili mo kapag meron ka ng mga medyo konti, marami ka nalalaman sa YouTube community. So yun yung mahirap sa mga bagong YouTuber kasi minamadali nila kasi yung sarili nila. Gusto kasi nila na magkaroon ng video editing app. Gusto kasi nila makilabel mismo sa mga social media influencer nila eh. Hindi naman. Hindi. Di pwede lang talaga yan sa video na gagawin. So sunod. Sunod na problema natin is yung subscribers then watch time. Lalong tumatagal itong si YouTube, maraming talagang rules na mga ginagawa. Maraming rules na ina-apply, na binibigay. Kasi nandun na kasi tayo sa era na dumalaki, dumadami yung population ng social media user accounts. Especially sa YouTube, sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter. Madami na mga social media account users. Madami na sila. So, pahirapan na talaga sa YouTube. Marami, may mga set of rules and restriction ng ginagawa yung YouTube mismo. So, itong subscribers, mahirap i-achieve yung 1K subscribers, 4,000 watch time per hour. Mahirap talaga i-achieve siya. Pero, hindi naman dapat natin kailangan yung sub to sub guys, VLC, ganun. Tapos, view, like, subscribe, view, like, comment, ganun. Stick tayo sa paraan na chill lang muna tayo. Huwag dating madaliin. Yung mga problema ng mga YouTuber, minamadali talaga nila. Minamadali mo natin. So, ako nga, mga mahigit 3 years na yung YouTube channel ko kasi yung nakaraan kong YouTube channel is hindi ko na ma-access. So, yun, 8 years na yun. Eto, bago pa lang yung YouTube channel ko, bumalik lang ako nung nakaraan, last year lang ako bumalik. And, pahirapan talaga sa panahon ngayon kasi dumadami na kasi yung mga users, madami na kasi yung mga YouTube account, marami na talagang mga content, different content na ginagawa nila, marami na talagang mga tao na gustong makilala sa mismo community na gusto nilang tahakin. Yun, problema talaga kasi yung watch time, subscribers, yun yung problema natin. And next is meron nga tayong problema about sa competitors natin sa mga social media influencers. Doon tayo tungo sa competitors natin mismo yung mga celebrity. Oo. Number one talagang competitors na natin yung mga celebrity. Kasi masyadong nandito na tayo sa pinakababa. Nasa baba na talaga. Kasi sila on national television nakikita sila eh. Celebrity sila. Pag gagawa sila mismo ng YouTube channel nila, YouTube account, pag mag-upload sila ng videos, boom! Sikat agad, diba? Kilala agad, diba? So, sa atin, hindi nga tayo sikat, pero nagbabalak tayo na magkaroon ng YouTube channel. Nagbabalak tayo na magkaroon na makapag-entertain ng mga people, ng mga viewers, pero doon tayo pa rin sa pinababa. Natabunan na tayo ng mga celebrities. Natabunan na tayo ng mga artista. Real talk po yan. Marami na talaga kasing yung mga artista na gumagawa ng mga pangalan nila sa community. Especially sa YouTube community natin. So, fight lang talaga. Though, hindi naman natin talaga makukuha yung mismong sabi ni YouTube na 4,000 watch time per hour, di nga natin makukuha yung 1,000 subscribers. At least na enjoy mo yun yung paggagawa mo ng mga content, at least na inspire mo yun yung mga viewers, yung mga tao, at least kahit na zero man yung mga nanonood sa'yo, at least gumagawa ka ng video.
para kasi yun na yung passion mo. Determine ka to pursue yung passion kasi yun yung gusto mo. Gusto mo yung express yourself, gusto mo yung express yung sarili mo sa mga sa ibang tao. Gusto mong ma-inspired sila, gusto mong magkaroon sila ng time to shine din, gusto mong bigyan sila ng pagkakataon, gusto mo silang bigyan ng tips, gusto mo silang talaga ma-inspired yung mga bagong YouTube. And the next one is bashing. Bashers. Oo nga, gumawa kami ng YouTube hindi dahil gusto namin sumikat. Gumawa kami ng YouTube channel, gumawa kami ng YouTube account, gumawa kami ng videos. Kasi gusto lang namin talaga gumawa kasi passion namin, gusto lang namin makasay ng tao. Eh kung mega ka, huwag ka na lang manood ng YouTube ko. Huwag ka na lang manood ng video blog ko. Ganun lang naman kasi yun. Problema kasi naman ng mga new YouTuber. Pag bago ka pa lang, pag 1 month ka, tapos nakatanggap ka ng mga bashing sa comment box, kung ano-anong mga pinagsasabi mo, kung ano-anong pinagsasabi sa'yo, kasi daw pangit ka. Hindi ka daw appealing sa camera. Kasi daw hindi ka daw sikat. Trying hard ka daw. Kasi na pangit na yung mga nilalaman ng mga content mo. Kasi na gusto lang talaga dito ng pasik. Gusto lang talaga dito magkaroon ng pera, mga ganito-ganito. Eh, nadidepress mismo mga yung new YouTuber natin. Dapat binibigyan natin ng encouragement yung mga baguhang nating mga new YouTuber. Kasi paano nila ipupursue o ipagpapatuloy nila yung kanilang passion sa social media, sa pagbivideo. Eh kung tayo mismo dinadown natin sila. Eh, dapat bigyan natin ng appreciation yung mga ginagawa nilang content, di ba? Hindi dapat silang ibabash kasi kasi sa how they look, how they speak, how they make their own video, how they look presentable sa video vlog yung ginagawa nila. So, wala tayong karapatan talaga na magbash, guys. Gawa ka din ng video mo kung gusto mo. Ganun naman yan. So, ayun. Yun na yung mga problema na kinaharap ng mga baguhang YouTuber. So, yun lang mang po. Fight lang po tayo sa pag-YouTube. Kung baguhan ka lang sa pag-YouTube, fight ka lang ng fight. Kasi, mahal mo yung ginagawa mo. Hayaan mo silang kung anong sabihin. Hayaan mo naman sila. Dapat kung anong mga sinasabi nila. Huwag kang mag-express. Huwag kang message kung anong mga sinasabi nila tungkol sa iyo. Kasi hindi naman sila, by the end of the day, hindi naman sila mag-dictate kung sino ka man, kung sino kang tao. Sarili-sarili mo naman. Sarili-sarili mo naman kasi yun. Ikaw mismo yun. Personality mo naman kasi yun. Pinapakita mo sa ibang tao. Then, trolls lang naman sila. Mga nega yung sila. Mga walang magawa sa buhay. Good. So, salamat sa panonood. So, I hope na yung mga baguhang YouTuber natin dyan na ma-encourage kayo na ipagpatuloy nyo lang po yung paggagawa ng mga content. Patuloy lang po sa pag-entertain ng maraming tao worldwide, nationwide. Bye! I hope you hit like and subscribe in this video and follow me on Instagram and Twitter. And hit the bell button. Bye. Nga pala, ano nga pala yung problema yung kinakarap mo sa YouTube? Kasi ako marami. Bye.